Daddy, magamit ni Daddy ba? Babulok naman tayo. It's the KAISA Villa multifunctional air fryer. Okay. Let's open the box. There you have it. So this is the KAISA Villa air fryer. So we're going to remove this. Ano pala ito dito? Oh, ano to? Please preheat the air fryer 30 minutes when firstly used. Do not touch the hot surface when using. So, kailangan siyang i-preheat ng 30 minutes bago mo siya gamitin. So, ayan. So, tanggalin na natin yung nakarap. Meron siya dito nakalagay. Ayan. Let's remove the wrapper. Grabe, sobrang balot na talaga para ma-secure talaga yung item. So, ito pala yung function niya sa taas. So, ito pag, ano to? Bread, fries, chicken. Ano? It's a meat? Hindi ko alam. Cupcake. Ano nga to? Fish. Ayan. All of this. Yes. And ano ba ito i-open? Ganyan lang. So, ganito siya. Ang itsura niya. And we have here ano to? Saan ba to? Hindi ko naman. At nandito ang mga instructions and din dito din yung meron din silang parang mga recipe dito oh, nakasama. Ganda. Maganda siya. And this is a non-stick. So, dapat, nung sa na-review na nakita ko, dapat hindi mo gamitan ng yung pangkuskus na ano. So, kapag ginamit mo to, dapat, pag inugasan mo to, dapat yung hindi yung matutulis na ano, yung i-ano mo dito. Dapat yung mga 4D foam para matanggal yung mga ano ba yan? Yung mga natitirang mga dumi-dumi dyan. Yan. Yan. Kung lilinisan mo siya. So, ayan na siya. Tatry natin yan. Try natin. So, dito din, meron dito yung Celsius and dito yung timer.
So, dito yung temperature. Tapos timer. So, yan. Diba? Diba? So, yeah. Good. Tapos, dito din pala guys, meron siyang hawakan. Look. Meron siyang hawakan. Ayan. O, see? Diba? And meron siyang ventilator dito. Lalabas yung init para hindi sobrang ma-overheat yung ating air fryer. So cute. Ayan. Meron tayong air fryer. So, we got it for 1,046 ba yun? Ito yung 4.5 liters na size. Ayan. So, siguro, hindi sa kasya dito yung sobrang laki ng manok. Sakto lang siguro dito yung mga medium. Yun. Ano lang siguro. Sa tingin ko, ha. At dahil sa sinabi din sa instruction, i-preheat mo daw siya ng 30 minutes. So, ayan, naka-preheat na siya. Pero sinet ko lang siya sa 150. Hindi ko siya nabot dito sa 200 kasi medyo mataas na din yan. So, ayan. And, tinanggal ko dyan yung sa coffee and yung heater namin. Ayan, no. Lilipat ko pa yan sila. Lipat ko pa yan sila. I-arrange ko muna dito na side. So, kasi feeling ko mainit to. Hindi to pwede ilagay dito ata. I'm not sure. So, ayan. So, preheat mo na yung 30 minutes. So, ayan. Meron tayong ilagay dyan. Ito yung fishbowl to, guys. 20 minutes kasi kaya ganyan yung itsura. Ayan. So, ayan. Tikman natin. So, tikman natin yung fishbowl na niluto natin dun sa ating air fryer. Kainit. Sarap din. Sarap. Tsaka, nilagyan ko kasi ito ng mamasitas na barbecue flavor. Kaya naging ganito siya. So, hey guys, here's my final say about the products. So, malaki siya, pero as I observe, hindi siya, anong tawag nito? Hindi kasi yung yung malaking broiler. So, pang medium size lang siya na chicken, yung laman sa 4.5. And then, ano pa ba? Pag meron na kayong oven, I think hindi na siya necessary. And then this past few days na ginagamit namin siya, hindi ako masyadong satisfy kasi anong tawag doon, kasi lahat kasi pwede ko lang siyang gagawin doon sa oven namin. Ano yan, yung, kasi may isa kaming oven na pwede din doon gawin kung anong pwede doon sa air fryer na yun. So, ayan. And then, ano pa ba? For the price, okay naman siya kasi hindi naman siya sobrang mahal din yung price ng air fryer na yun. And, i-explore ko pa din siya. I-explore ko pa siya kung ano pong pwede natin magawa doon. Pero nag-toast ako doon ng bread. Masarap siya. So, ayun. So, I'm going to give you an update na lang. Sa susunod, gagawa tayo ng thorough review for the product. So, ayan. Thank you so much guys for watching. Bye!